Ugasa maming pinsan ti kinadakas ko, kadalosan na kaliti basbasol ko. Nagbasulaken ka, wen si kalang tinagbasulak, nagaramid akiti dakas iti matang mo. Iti kasta na lintag ti panaw kumukanyak, kat na inkalintagan ti panakadusak. Tarigagayam ti kinapudno ka nadalo sa puso, punwam ti panunot ko iti sirim mo. Kaya't ko amangeg ti rag-u kan ragsak, agragsakak manen no pay rinumag kan tinukutukulnak. Parasuam kanya ko Diyos tinadalo sa puso, katika nakiti paro kan napudno nga Espiritu. Isublim kanyak ti rag-u ti panakangisalakan mo, katikanak iti natulnog nga Espiritu. Ay
aking tigbibiyag mi, tapno may kari kami ti pagaryam. Isuro na kami ng agbuteng, kaya nagtrabaho, kadagitiang paay mo kada kami. Pagbalinin na kami ng instrumento, ang sabay tinagan mo ti isang alubungan. Kasdayawan da ka o ama, iyag mi dagiti biyag mi. Waknitam dagiti puso rik nakin biyag mi. Tapno daytoy panagmay samik at may kari kami. Lord, i-bless mo kadimit ti mensahero mi itang aldaw. Tapno may bansa-bensa na nga saya at dagiti sasaum kada kami. Itinagan mo agkararag kami. Amen. Agtugaw tayo. Good morning! Naimbag nagsapa kat ataming kakabsat. Dahito'y taldaw nga narami tiyapo, agragsak kat agrambak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, idi Biyernes, na itabon ni Kuya Rally nga gwardiya tayo, may sakay ti gwardiya tayo. Inilibing po noong Biyernes yung isa sa ating mga guards, si Kuya Rally. Pinapaabot po ng pamilya Gonzales, ang pamilya ni Kuya Rally, ang kanilang taos-pusong pasasalamat sa mga suporta at panalangin natin para sa kanila. Finansya at mga panalangin. Maraming salamat po sa inyo. Kahapon naman po, inilibing din yung kapatid ni Ate Marlene. Namatay po yung kapatid ni Ate Marlene last Sunday. At inilibing po namin kahapon, Ate Marlene, sa ngalan ng Ilocano Fellowship, muli pinapaabot po namin ng pakikiramay at pakikipagdalamhati sa inyo sa pagpanaw ng inyong bunso, si kapatid na Tess. Nakasama natin si kapatid na Tess dito sa NACS ng medyo matagal din na panahon. Kwento nga ni Kuya June, sermonya isa siya sa mga kasakasama nila noon sa ating pagsamba. Pagkatapos po ng ilang buwan ng pagdadialysis, 2 times, 3 times a week. 3 times a week. Ilang buwan po yan hindi na po nakayanan ng kanyang katawan hanggang sa bumigay na po. Muli, Ate Marlene, our condolences po. So much for that, for those mga malulungkot na announcements at paalala. Mga kapatid, batiin naman natin yung mga kapatid natin, mga kasama natin na for the first time ay nandito sa Ilocano Worship. Meron po ba? Kita ko, may mga bagong mukha kanina Walang nagbigay ng kanilang pangalan sa akin. Asa na ilistahan? Pwede po ba punta kayo dito sa harap, Nay? Para meron pa ako nakita.
Dito po, dyan. Yan. Harap po sa kanila. Ayan. Hindi pa nakuha yung pangalan ng isa. Si Ate Marites Luz at si Jeremy Luz. From Galiana din kayo. Ayan. One of these days, makakarating po ako sa bahay nyo. At anong pangalan mo, kapatid? Nathan. From... sa Muñoz din, sa Parkway din. Di ba kayo nalayos, anak? Na baha, anak? Wow, praise God at hindi kayo nadamay sa malaking baha doon. Meron pa po ba? Sino? Si Judy, halika dito anak. Sige na. Second time mo ngayon, or no, third time, pero di kita nabati nung una kang dumalo. Sige, kasama nila, tawagin din natin dito sa harap yung mga nagdiriwang ng kalang birthday sa linggong ito. Dumating siya from China last week. Si Melody Landingin, Violet Maborang, Catherine Liberato, Ariel Tumalinan. Sino to? Estrella Yu, Scarlett Althea del Rosario, Jack Aquino, Alessandra Maribojo, Luis Bamba Jr. Meron pa po bang nagdiriwang na kalang birthday dyan na hindi ko natawag? Sa mga choir, meron ba? Si JM? Yan tayo eh, hindi ka nagpaparamdam eh. Birthday mo pala. Dito. Wala na. Para may sinasabi sa Teneri, Ami, ice cream daw. Sige po. Can we just extend our hands toward our guests and also to our birthday celebrator, and let's pray for them. Maraming salamat, O Diyos, sa buhay ng mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa aming pananambahan at sa buhay ni JM at sa lahat naman nagdiriwang ng kanilang birthday sa linggong ito. Dalangin namin, Panginoon, ipagalob mong espesyal na biyaya. Yes, Lord, special na biyaya ang para sa kanila. Dalangin ko, nawa matanggap nila ang kanilang mga kahilingan sa inyo. Patuloy na ingatan, bantayan, samahan sa bawat akbang. I-bless mo ka lang mga mahal sa buhay at buong pamilya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Diyan lang po kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you sa mga guests God natin. bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. And then dahil
first time nyo, mayroon po kayong remembrance mula sa NAX. Ayan. Welcome po muli. Sana hindi ito yung una at huli nating pagsasama dito sa simbahan. And happy birthday, JM. Sige po, you can now go back to your seats. Sasabihin ni Mark, ba't ako wala? Di ako tinawag noon, sabi ni Mark. O yan, Mark, para di ka magtampo. Sakto, may gagamitin ka sa school, anak. Mga kapatid, last Sunday, ng alauna medya na hapon ay nagkaroon po tayo ng theology seminar. At ito po yung seminar on the Holy Communion. Mamayang hapon po, alauna medya pa rin ng hapon, itutuloy po natin ang ating theology seminar. At this time naman po ay, ang ating papag-aralan ay ang sakramento ng binyag. Kung last week ay sakramento ng komunyon, mamayang hapon po ay ang sakramento ng binyag. Bakit nga ba tayo nagbibinyag ng mga bata, ng mga sanggol? Ano po ba talaga ibig sabihin ng binyag? Ito ba ay para malinis ang kasalanan ng tao? Kung upang malinis ang kasalanan ng tao, ibig sabihin ba may kasalanan na yung sanggol, bagong panganak, yung mga bata, kaya't sila'y bibinyagan? Maliligtas ba yung isang bata kapag namatay at hindi na binyagan? Saan sila mapupunta kapag di sila nabinyagan at namatay? Pwede ba yung magpabinyag tayo para sa mga ninuno natin na hindi Kristiyano upang sa ganun ay maligtas sila? Ito at iba pang mga tanong ang ating liliwanagin, sasagutin mamayang hapon sa ating seminar on the Sacrament of Baptism. So, ang dami pong mga tanong na ako naririnig patungkol sa binyag. Pero karamihan sa mga sagot na narinig ko ay medyo okay lang. Yung iba naman medyo parang hindi iyon sinasabi ng Biblia. Kaya't lahat ng mga yan at iba pang mga tanong, sasagutin natin yan mamayang hapon. Kung kaya't lahat po tayo ay inaanyayahan na dumalo sa seminar na to, seminar on the Sacrament of Baptism. Alauna medya po yan ng hapon at matatapos po yan ng 4:00 ng hapon. Sa mga hindi po nakadalo ng seminar on the Sacrament of Holy Communion, tinan po natin kung paano natin magagawa ng paraan upang sa ganun ay kayo mismo ay makapag-aral at mapag-aralan ang teolohiya natin, doktrina natin sa Santa Komunyon o Banal na Komunyon. Salamat sa Panginoon din dahil natapos ang ating adjourned session ng distrito last Sunday. Kahapon pala, dito sa NAX. Now, para sa iba pong mga announcements, by the way, antabayanan po natin yung abangan po natin ang mga announcements patungkol sa once a month na random blood sugar testing and BP monitoring. Tuwing every month po, meron tayong random blood sugar testing at may BP monitoring na programa ng Ilocano Fellowship. At magsimula na po sa Wednesday, Miyerkules, ang ating Ilocano Fellowship online care group meeting. Magpapadala po ako ng link para sa ating care group meeting
siguro umaga ng Miyerkules upang sa hindi matabunan yung mga links na ipapadala ko sa inyo. Alas 7 po ng gabi yon, Miyerkules ng gabi, alas 7. Ito po yung online care group meeting natin. Tayong mga nasa Ilocano Fellowship. As for the rest of our announcements, please watch out for these announcements sa ating mga chat groups at pati sa ating Facebook accounts. Ating tinatawagan ngayon lahat ng mga bata, pati ng mga kabataan, upang sila'y ating may panalangin. Mga bata at mga kabataan, pwede po ba kayong pumunta dito sa harap? Kasama na yung choir. Mga kabataan lang na nasa choir, ha? Mga nakali kayo. Can we just extend our hands toward them now and let us pray for them? Tayo manalangin. Narito sa harapan namin, Panginoon, mga bata at mga kabataan ng simbahan. Bilang iyong mga anak, sila'y aming nilalapit sa inyo. Bilang isang simbahan, we extend our hands toward them and bless them now. We declare and release blessings upon them and for them. Tulungan po ninyo sila sa kanilang pag-aaral, lalo na ngayon at nagsimula na po ang pasukan. Ang hanap buhay ng kanilang mga magulang at pamilya. Kung mayroon mang nagkakasakit sa kanila, ipagkalob mong kagalingan. Lord, i-mold mo ang mga bata at mga kabatang ito upang sa ganon ay lumaki sila ayon sa iyong kalooban. Ilayo sila sa anumang kapahamakan. Pakinggan din ka lang mga panganalangin, kahilingan sa iyo, Jesus. Muli, tinatalaga namin sila sa inyo at sa iyong pag-iingat. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. God bless sa inyong mga anak. Ating na yung pakinggan ang pagbasa mula sa banal na kasulatan. Tiyo mo na ang mabasa ket maadaw ti libro ti 2 Samuel, chapter 5, verses 1 to 5, then verses 9 to 10. Ket kastoy tinilaon na. Nagkaykaysa dagiti amin at tribo ti Israel, andapan ken ni David, ijay Hebron, ket kinunadak ken kuana. Adtoy kami akadaram, itinapalabas uray idi ari paylaeng ni Saul. Sikati mangipang pangulo iti armada iti Israel, iti paggugupatan. Ket ingkariken kat di Apo, nga ipangulo amto dagiti tattao na, ket sikanto ti mangituray kadakwada. Ngarod, napan dagiti amin a pangulo ti Israel, ket ni ari David ijay Hebron. Nakitulag kadakwada, ti imatang ni Yahweh. Rarda ni David ket nagbalin nga ari ti Israel. 30 ti tawen na idi maysaad nga ari, ket nagturay iti 40 a tawen. Manipod Hebron, inturayan na iti Juda iti 7 a tawen, ket 6 a bulan. Manipod Jerusalem, inturayan na ti Israel ken Juda iti 33 a tawen. Kalpasan na ti panangangaw ni David iti sarkedked, nagnaed sadyay ket pinanaganan na
iti syudad ni David. Pinalawan na iti syudad manipod ti lugar, ang nagaburan ti daga iti akindaya, abangir ti turod. Pimigsa ni David akas agturay, tadaken ko ana ni Yahweh, ang manakabalin amin. Isao ti Apo. Diyaman tayo iti Diyos. Ay tanong ni Jesus may tanong, pagraman, paglumaban, madaydayan. May tanong, agari at turay, Diya'y trono na tayo na hintay ikanda. Ay tagay, ikangatuan, naganing Jesus. Umay kay layawentay, Kristo ay tanong ni Jesus ay tanong, dalaguman narinag iti hari. Ti Ebanghelyo según kan San Juan, ti kapitulo 6, versikulo 24 hingga 35. John 6:24 to 35. John 6:24 to 35, kastoy ti may basa. Nang makita ng mga tao na wala na doon si Jesus at ang mga disciples niya, sumakay sila sa mga bangka na yun at pumunta sa Capernaum para hanapin siya. Nang makita ng mga tao si Jesus sa kabilang side ng lake, nagtanong sila, "Teacher, kailan kayo dumating dito?" Sumagot si Jesus, "Tandaan nyo, hinahanap nyo ko kasi nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Pero di nyo naintindihan ang meaning ng mga himalang ginawa ko. Huwag kayong magpagod para sa pagkain na nasisira. Instead, paghirapan nyo yung pagkain na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Itong ibibigay sa inyo ng Son of Man, kasi binigay sa kanya ng Diyos Ama ang karapatan na to." Tinanong siya ng mga tao, "Ano pang gusto ng Diyos na gawin namin?" Sumagot si Jesus, "Gusto ng Diyos na maniwala kayo sa pinadala niya." Sumagot ang mga tao, "Anong himala yung papakita mo sa amin para maniwala kami sa iyo? Anong gagawin mo? Kumain ng mana ang mga ancestors namin nung nasa desert sila, gaya ng sinabi sa Scripture. Binigyan niya sila ng tinapay na galing sa langit para kainin nila." Sinabi ni Jesus, "Tandaan nyo, hindi si Moses ang nagbigay ng tinapay na galing sa langit. Ang tatay ko ang nagbibigay sa inyo ng tutong tinapay galing sa langit. Kasi ang tinapay na binibigay ng Diyos ay yung bumaba galing sa langit at nagbibigay ng buhay sa mundo." "Sir," sabi nila, "bigyan nyo kami lagi ng tinapay na yan." "Ako ang tinapay ng buhay," sabi ni Jesus, "hindi na magugutom ang mga lumalapit sa akin at hindi na mauuhaw ang mga naniniwala sa akin." Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Heso Kristo. Let's witness a song from Knox UMC Choir.
Thank you, choir. In remembrance of me. Sabi ko kay JC kanina umaga kasi mas nauna kong bumaba. Anak, pakidala yung tablet ko. Kasi yung sermon ko nandun. Kala ko nadala niya. Pagpunta ko dito, hindi pala. Buti na lang at maliban sa tablet, andito rin sa cellphone yung sermon ko. Kaya sabi niya sa akin, as if naman binabasa mo yung tablet mo. Friends, last Sunday, sinimulan nating tingnan yung I am saying ni Jesus na I am the bread of life. Ito'y nung una, pinakain niya yung 5,000 katao. Using, ilan ang ginamit ni Jesus para mapakain ng 5,000 katao? 5 isda at 2 tinapay? Oo daw. 5 tinapay at 2 daing na isda. 5 tinapay at 2 isda. Ngayon, may nagtatanong, Pastor, ano kayong isda yun? Ano kayong daing o tinapay, isda yun? ang pinakasikat na isda, at ito yung nakukuha sa Lake Galilee, ay St. Peter's fish. Uy, sosyal. St. Peter's fish. In Tagalog, tilapia. St. Peter's fish, ang tawag nila doon sa tilapia, doon, especially doon sa mga Kristiyano doon sa Galilee. Kumurap ka naman. Nakatingin lang sa akin si Badong. Oh. Yun, kumurap. So, with 5 loaves of bread and 2 fish, Jesus was able to feed 5,000 men. Pero sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sa ibang Gospels, 5,000 men, yung bilang na 5,000, hindi pa kasama doon yung mga babae at mga bata. So most probably around at least 15,000. Grabe, no? Anong sabi natin last week? Jesus is so concerned with our daily needs na ayaw niya na kahit isang kainan lang ay ma-skip natin. He is so concerned with our needs. And Jesus wants to meet our needs, our daily needs. Pangalawa, when He meets our needs, when He gives our needs, kapag Kanyang ibibigay ang ating mga pangangailangan, hindi lang siya magbibigay ng kaunti. Sobra-sobrang Kanyang ibibigay sa atin. Enough to sustain us through the year and through our lifetime. Mula sa 5 tinapay, 2 isda, kumain ng mahigit 5,000 katao, ilang basket pang natira? 12 baskets. At yung 12 na yun, ibig sabihin, para sa lahat. Ang 12 baskets, the number 12 there represents everybody. Everybody, lahat. Kapag si Kristo ay nagpala, lahat ay pagpapalain. Hindi yung pinipili ni Jesus ang kanyang pagpapalain. No. Lahat. Ikaw na laging nagsisimba, pati yung kapitbahay mo na hindi nagsisimba, tatanggap din ng pagpapala. The only difference is, tayo na nananampalataya, dahil pinagpala tayo ng Diyos, ay may nagagawa pa tayo upang sa ganun ay lalo pang dadami yung pagpapala. Like Jesus, and because of Jesus, those blessings will continue to multiply.
So, yung 5 tinapay at 2 isda na ibinigay ni Jesus kay Ate Au, dadami yun. All because siya'y may pananampalataya kay Jesus. Alam niya kung anong gagawin niya. At yung kaalaman na yun, kung anong gagawin niya, ay nanggagaling sa Panginoon. Pero yung kapitbahay natin, halimbawa, ang kapitbahay niya si Ate Lucia, tapos hindi lagi nagsisimba, walang pananampalataya, tatanggap din siya ng parehong pagpapala. 5 tinapay, 2 isda. Yun nga lang, dahil di niya hinihingi sa Panginoon yung kanyang, yung guidance ng Panginoon upang sa ganun ay malaman niya kung anong gagawin niya sa pagpapalang pinagalob sa Diyos sa kanya. Wala. Mananatili 5 tinapay, 2 isda lang yun. It will never multiply. It will never multiply. Our faith in Christ leads us to, or gives us wisdom in order for us to know what to do in order to multiply the blessings that God has given us. Amen po ba doon? Yung ating pananampalataya kay Kristo ang siyang magbibigay sa atin ng kaalaman na nanggagaling sa Diyos upang sa ganon ay alam natin ang ating gagawin upang maparami pa ang biyaya na nanggagaling sa Kanya. Di niya namamalayan, ay, naging matagumpay pala to. Aba, dumadami. Hanggang sa siya na magsasabi, Lord, tama na po. Sana all. May kakilala ako. Meron siyang bakery. Simula siya sa negosyo ng bakery, bake shop. Aba, tapat siya sa kanyang paglilingkod. Tapat siya sa kanilang pagbibigay ng kanilang ikapo. More than pa sa 1/10 ang kanilang binibigay sa Panginoon. Alam niyo ang ginawa ng Panginoon sa kanila? Sobra-sobra yung mga orders. Order na tinapay. Hindi na nila kayang gawin yung dami ng order na binibigay ng Panginoon sa kanila. Ang ginawa niya, ipinasa niya yung ibang order sa kasamahan nilang may bake shop din. Pero the more na i-share niya yun, the more na dumadami. Hanggang sasabi niya, Panginoon, tama na muna, di po namin kayang gawin lahat ng mga orders na binibigay niyo sa amin. Sila nang sumusuko sa dami ng blessings na dumarating. Ito yung literal na katuparan ng sinabi ni Jesus, seek ye first the kingdom of God. Unahin niyong hanapin ang at gawin ang kalooban ng Diyos and His righteousness. And all these things. Ano yung mga all these things na to? Kung babasahin natin yung mga verses bago yan, yung mga material blessings. Sabi ni Jesus, and all these things, ang lahat ng mga to, will be added unto you. Ay maibibigay sa inyo. So sabi natin, Jesus wants us to be blessed. And when He blesses us, sobra-sobra. 12 baskets, all year round yan, habang buhay yan, na pagpapala. And then sabi din natin, with Jesus in us, there's nothing to worry about. Kapag kasama natin si Jesus, nandyan ang pagpapala, wala na tayong dapat ipag-alala pa. Wala na tayong dapat ikatakot pa. Kasi sabi ni Jesus sa kanyang malagad, fear not, huwag kayong matakot kasi ako ito. Or, yung ako ito, yung I am sa English, or yung
Ego eimi sa Greek, ibig sabihin nun, I am, yung ang pangalan ni Yahweh, pangalan ng Diyos na binigay niya kay Moses sa sa book of Exodus. Tinanong ni Moses, anong pangalan na bibigay ko sa mga Israelita upang sa ganun ay maniwala sila na ikaw nga ang siyang nagsugo sa akin? Sagot ng Diyos, I am who I am. Ako si ako, siyak ni siyak. Ibig sabihin nun, ako ang Diyos na kasama nyo noon, ang Diyos na kasama nyo ngayon, at ang Diyos na kasama nyo magpahabang panahon. Ang Diyos na nagpala sa inyo, ang Diyos na nagpapala at patuloy nagpapala, at ang Diyos na magpapala pa sa inyo sa hinaharap. Kung ganun, ano pa ang dapat nating katakot? There's nothing to be worried about. And 2 Sundays ago, sabi ko, binanggit ko sa inyo, again, ulitin ko, pinost nga ni Ethel to eh. Why worry when you can pray? Ba't ka mag-alala kapag kaya mo naman manalangin? Prayer is giving to God all the things that concern you. All the things that worry you. Lahat ng mga inaalala nyo at mga pag-aalala nyo, tanggalin nyo na sa inyo, ibigay nyo na to sa Panginoon. Di ba sabi natin, ang ganda ng history or kasaysayan ng Tagalog term na bahala na eh. Yun nga lang, nagiging negative ito sa atin ngayon. Bahala na. Yung iba, bahala na, ibig sabihin, wala na silang gagawin. Nagiging tamad na sila. Pero ano bang talagang ibig sabihin ng bahala na? Bathala na. Ang bathala, ang Diyos na ang in charge. Yun po ibig sabihin ng bahala na, ipinapasa Diyos natin lahat. Pero hindi naman ibig sabihin na huwag natin gumawa, huwag natin gumalaw, manatili tayong tamad. Anong sa mensahe ng kanta ng mga bata, nung mga nakaraan? Huwag kang tamad. Yes, bahala ang Diyos, pero binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na gumawa upang sa ganun ay lalo pang mapadami ang biyaya na nanggagaling sa Kanya. So, there's nothing to be worried about. Wala tayong dapat ay pag-alala. Dahil ang Diyos ang siyang bahala. Pero dapat gumalaw din tayo. Meron tayong dapat participation. Okay. Pinakain ni Jesus ang mga tao. Pagkatapos niyang pakainin ng mga tao, naglayag na sila. Pumunta sila sa kabilang, sa ibang bayan. Aba sinundan siya ng mga tao. Sinundan siya ng maraming mga tao. At sabi ni Jesus, alam kong pakay nyo eh. Sinusundan nyo ko kasi nabusog kayo. Sumusunod kayo sa akin kasi naranasan nyo mabusog. Pinakain ko kayo. Nandito kayo kasi may nakukuha kayo. Puro material ang inyong inaalala. Puro material ang inyong iniisip. Puro pagkain ninyong iniisip. Ngayon sabi niya, pag sumikapan niyong kamtan ang tinapay na nanggagaling sa Diyos. And then sabi niya, ako ang tinapay ng buhay. Ako yun. I am the bread of life. I am the bread of life. Dapat tanggapin niyo ako. Paniwalaan niyo ako. Friends, sabi natin, we need and we want to be blessed. Gusto nating pagpalain. Gusto nating makatanggap ng biyaya na hindi na tumitigil.
sa pagdating. Ang problema, nananatili lang naman tayo sa gusto natin. Gusto natin, gusto ko, Panginoon, gusto kong ganito, gusto ko. Ang tanong, pinapasok na ba talaga natin si Jesus sa ating puso at buhay? Is He really within us? Siya nga ba talagang naghahari sa puso natin, sa buhay natin? Baka naman kagaya tayo ng mga taong sumusunod kay Jesus, na sumusunod lang sila dahil nabusog sila, dahil may nakukuha sila sa Kanya, dahil pinapagaling niya yung sakit nila, at hindi dahil sa sila'y nananampalataya at patuloy at malalim ang kanilang pananampalataya. Sumusunod sila because of convenience. Anong dahilan ko bakit tayo nandito sa simbahan? Ito ba'y dahil masaya? Ito ba'y dahil sa, nandun mga kasama ko, nandun ang pamilya ko? Or dahil sa nararamdaman nyo ang presensya ni Kristo? Ano bang dahilan ko bakit kayo narito? Ito ba'y dahil gusto nyong, sa simbahan, kapag dinulog ko yung kahilingan ko sa Diyos, pinagbigyan niya ako noon. Alam ko, pagbibigyan pa rin niya ako ngayon. Mga kapatid, kung ang dahilan upang kung bakit ka narito ay dahil may mga gusto kayong sabihin sa Diyos at gusto nyong matanggap yun, at yun lang, hindi dahil nakatanggap kayo ng pagpapala, gusto nyong mapalapit pa sa Diyos. Gusto nyong maghari si Jesus sa buhay nyo. Gusto nyong tanggapin at patuloy na tanggapin si Jesus sa buhay nyo. Gusto nyong papasukin si Jesus sa puso at buhay nyo. Walang mangyayari. Unless you ask Jesus to enter into your life, unless you ask Jesus to rule in your life, hanggat di nyo pinapapasok si Jesus sa buhay nyo, hanggat di nyo pinagahari si Jesus sa buhay nyo, wala pong mangyayari sa atin. Kung dahilan lang ng pagpunta natin sa simbahan, pagsamba natin ay dahil may gusto tayo sa Panginoon. At hindi dahil sa gusto nating mamuhay na kasama niya, at gusto natin siyang tanggapin at papasukin sa buhay natin, wala pong mangyayari sa atin. Later on, di natin namamalayan, hindi lang natin nakita yung direktang sa kasagutan ng Diyos sa ating kahilingan. Ayoko na. Di natin namamalayan, wala na tayo. Nawala na tayo. Mga kapatid, ako bilang pastor, gusto kong sabihin sa inyo, hindi po lahat ng aking kahilingan ay binibigay ng Diyos. Hindi po lahat ng aking prayers ay ginagrant ng Panginoon ayon sa gusto ko. Marami po akong mga hinihiling sa Kanya na hindi ko natanggap ayon sa gusto kong tanggapin. When was that, Teacher Leia? Nung nasa office ka? Friday ba yon? Tuesday? Ay, Thursday? May session kami ni Teacher Leia no Huwebes eh. Aba, naglabas yan ng kanyang mga burden. Ay, naku. Sabi ko sa kanya, alam mo, teacher, hindi lang ikaw, kako. Eto, aminin ko sa inyo, yung sinabi ko kay Teacher Leia, ilang Judith ang dumating. Yung mga iba, sabi ko, lilipas din yan.
Darating din yung panahon na unti-unting mababayaran mga Judith na yan. At lilipad yan. Bakit ba? Pero hindi yun ang dahilan upang sagutin na lagi na lang nakasimangot or what? Hindi ko hinahayaan ang mga problemang yan ang siyang gumapi sa akin. No! Kahit na every day, pinapanalangin ko, Lord, please. Di ko na naman nabayaran, lalaki na naman interest. Ano ngayon? Alam ko, darating ang araw. Mababayaran din yan. I'm sure of that. I'm sure of that. Judith lang yan. May mas matindi pa akong mga pinagdaanan at mas marami pa tayong mga matinding pinagdaanan kesa sa mga yan. At napagtagumpayan, yan pa kaya? Sabi nga, ba't ka pa laging nag-aalala kung kaya mo naman manalangin? So, we need to accept Jesus. Sabi ni Jesus, tanggapin nyo ang tinapay ng buhay. You need to accept, you need to receive the bread of life. Let Jesus enter into your hearts, into your life. My dear friends, sa araw na to, God is giving us the opportunity to once more receive Jesus into our hearts, into our lives. Paano? Nasa harapan po natin, nasa altar natin ang banal na komunyon. Nasa harapan natin ang banal na komunyon. The body and blood of Jesus is offered to us. Ayon sa ating doktrina, the communion is the grand channel by which we receive God's grace. Ang komunyon ang siyang pinakadakilang kapamaraanan upang sa ganon ay tanggapin natin ang biyaya ng Diyos. Bakit? Bakit ito yung pinakadakilang kapamaraanan upang tanggapin natin ang biyaya ng Diyos? Sapagkat sa komunyon, sa tinapay at kopa, si Kristo ay nandun. Christ is present in the bread and in the cup. Ngayon tanong niyo, paano siya nandun, Pastor? Sa pamamagitan ng ating pananampalataya at sa pamamagitan ng pananampalataya ng pastor, pananampalataya natin bilang simbahan, sa panalangin natin, inyong ibuhos ang iyong spirito sa aming lahat na nagsisitipon ngayon at sa tinapay at kupang ito. Pour down your blessings upon us gathered here and on these gifts of bread and cup, and make them be for us the body and blood of Jesus. Sa pamamagitan ng panalangin natin at panalangin ng pastor, the Holy Spirit enters into the bread and in the cup. The Spirit of Christ enters into the bread and into the cup. And so when we receive the bread and the cup, we receive Jesus and His Spirit. And as we receive Jesus and His Spirit, as Jesus becomes a part of our own body system, we start to receive blessing. We start to receive His grace. Kaya nga sabi, the Holy Communion is the grand channel by which we receive God's grace. And so I invite you, receive Jesus, receive the bread of life, receive the Holy Communion, receive the Spirit of Jesus.
present in the bread and the cup, and receive His blessings. Receive His blessings. However, a word of caution though, isang paalala lang sa atin. Sa ating pagtanggap ng komunyon, inilecture ko ito last Sunday. Sa ating pagtanggap ng komunyon, huwag naman po yung biro-biro yung pagtanggap natin. Na kinuha natin yung tinapay ko tapos nagsisikuhan pa, o di kaya communion, the body and blood of Jesus should be received reverently. Tanggapin natin ito ng punong-puno ng paggalang at panalangin. The bread and the cup are no longer ordinary bread and cup. The bread and the cup is Jesus and His Spirit present before us. Jesus said, I am the bread of life. He tells you right now, receive me, and you will be blessed. Receive the body and blood. Receive my Spirit, and you will surely be blessed. Good morning, friends. God bless us all. Tangaro ti tiyempo na nga intay pa ay dagiti sagsagot tithes and thanksgiving offering tayo. Kararag tayo. Narito, Panginoon, ang aming mga alay, pinagkakalob namin ito sa iyo ng buong puso at may pasasalamat. Dadalahin namin, Panginoon, magalak ka nawa sa aming alay. Pagpalain mo mga anak mo na nagkalob sa mato. Siksik, liglig at maapaw ang kanilang matanggap galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayong nakatayo para sa banal na komunyon.
Tiapod da kada kayo. Ah, Itangad yu dagiti puspuso yu. itahag mi idati Apo. Iden tayo ti panagyaman ti Apo Diyos tayo. Nakhatad nga din tayo keng kana, ti pagyaman ket panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman, ngaramidan ti panagyaman kan kawapo, amaan ay daklan, kan manakabalin amin, anang marso ay ti langit kadaga. Idi rabi nga nyawat na ti biyag na may pay kada kami, nangalat ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisin na ti tinapay kan na kayo tadala na kinunana, alahin niyo kaninyo, dahito ti bagik amay daton kada kayo, aramid niyo dahito ay pakalaglagipan kanya. Kalpasan ti panangrabiin ng alay ti kopa. Nagyaman kan ka, inted na kayo ti dala na kinunana. Imnom kayo amin ti daytoy. Daytoy ti darak ti barutulag. Naiparukpok ka po kada kayo kan kayo ado ang may paay ti panakaypakawan ti basol. Aramidin nyo daytoy, amasansan kas pakalaglagipan kanya. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami na tipon-dipon dito ita. Kan kalagito'y asagot at tinapay kan arak. Aramidem kada kami. Dagito'y abagi kan dara ni Kristo. Tapno ti dayto'y alubong. Agbalin kami mat abagi ni Kristo. Anang subot iti dara na. Babuan ti Espiritu pakipagay kay sana kami kan Kristo kan iti tumugal maysa. Kan iti ministeryo ti dito'y lubong aging gatay ay ni Kristo ti maudi apan nagbaligi. Kat pakipagrambak kami kan kuana tinalingitan apadaya. Gapuan Yesu Kristo ang anak mo, kaniti panagtang ti Espiritu Santo, tinasantuan na iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabali namin ang Diyos, ita kantag nanayon. Amen. Amen. Gapu, tadalag may sa tinapay, titinapay apisyan tayo, sut panakiraman tayo, itibagi ni Kristo. Tibagi ni Kristo, may paay kada tayo. Ti kopa ngayon tayo itag-ay, isut panakiraman tayo, itidara ni Kristo. Tidara ni Kristo, na iparukpok agpay ti panakapakawan, ti basbasol tayo. Agtugaw tayo. Kakabsat, as we receive the body and blood of Christ, you're invited to come and kneel. Naanyahan kayo na lumuhod at buong pakumbabang hingin nyo kay Jesus na pumasok siya sa inyong buhay habang siya'y tinatanggap nyo sa pamagitan ng tinapay at ng kopa.
pinagkakalob sa inyo ngayon ang katawan at dugo ng ating Panginoon. Kunin nyo, kanin nyo, inumin nyo, at kayo magpasalamat. Sa pagtanggap ninyo ng katawan at dugo ni Kristo, hingin nyo na ipagkalob sa inyo yung biyayang inaasam nyo. At sa panalangin ng punong-puno ng pananampalataya, tanggapin nyo ito. Mga kapatid, ang katawan ni Kristo para sa inyo, kanin nyo at kayo'y magpasalamat. Ang dugo ni Kristo na ipinagkakalob sa inyo, inumin nyo ito at kayo'y magpasalamat. Pasbasan mo mga anak mong ito, O Ama, sila na tumanggap ng katawan na dugo ng aming Panginoon. Kung ano man ang biyaya na kanilang kailangan ngayon, ipagkalob mo sa kanila. Lutasin ang kanilang mga pinagdadaan ng mga problema. Gawin silang banal ayon sa iyong kalooban. Amen. Amen. Sa mga hindi pa po tumatanggap ng komunyon, ito na po yung huling pag-serve para sa atin. Yung choir na lang. Yung choir. Isa lang. Si Kuya Jimmy. Hindi ata lumapit si Kuya.
Let's all rise. Together, let us pray. Agnanay na Diyos, agyaman kami ken kagaputi daytoy na santuan na misteryo, anang idatunam tibiyag magpay kada kami. Patgam tapnong mapan kami tilubong babanting panakabalin te Espiritu, kasitid mi tibiyag mi kaligid sa bali. Tinagan ni Kristo nga po mi. Amen. Amen. Apay nga agkapuyak, apay agutangag, apay nakam kutbungdan, ken puso katala. Ni Jesus isut katwag, kaya minggat imbang, dagiti tumatayap, katalwanan na ida. Kapunawan duat man, siyaket man mantayan na. Kapunakan laragsak, akan lahat ikaw. Tawan di panagwat man, asyak met pantayan na. Di kay kumaagkunkuk, kuna di sa una, ket kaputi pamatik, maikatoy duadwag. Inidalan makitag, inasip-siputan, nang ijay tumatayang, ala ititangatham. Kapunawan duadwag, siyak manin nga duadan. Gabut na kalaragsak, akan taak kita. Tawan di panagwatwag, asyak met pantayan na. Wala po kaming dapat ipag-alala, Jesus. Dumating man ang maraming pagsubok sa buhay, dumating man ang mga alon, dumating man ang mga katakot-takot na problema, wala kaming dapat ipag-alala, sapagkat ito ang iyong sinabi sa amin. Ito rin ang aming kinanta ngayon, kung paanong binabantayan mo ang mga ibon sa param, mga ibon sa alapap, at mga iba't iba pang mga lumilipad. Ganon din kami inyong binabantayan. Kung paanong pinapakain mo sila, ganon din ang iyong ginagawa at patuloy na ginagawa at gagawin pa sa amin. Katunayan nga, Panginoon,
mas matindi pa ang mga pinagdaanan namin. At ito'y inyong nilutas. Yung mga problema namin ngayon, balewala sa'yo. Madali lang para sa'yo. Kung kahit dalangin namin, Panginoon, bigyan mo kami ng sapat na pananampalataya. Bigyan mo kami ng sapat na kalakasan upang maharap namin ang mga to. Tulungan mo kaming magtiwala lamang sa iyo. Tulungan mo kaming magtiwala lamang sa iyo. Jesus, sa pagtanggap namin ng banal na komunyon, kayo at ang inyong Espiritu ay aming tinanggap sa aming puso at isipan, sa aming buhay at kaluluwa. Maghari ka ngayon sa amin. Maghari ka ngayon sa amin. Pangunahan kami. Kami inyong hipuin at nang kami gumaling sa aming mga sakit na nararamdaman. Ganon din ang mamahal namin sa buhay. Tugunan ang aming mga pangangailangan. Punasin ang bawat patak ng luha sa aming mga mata. Kami inyong yakapin. Kami inyong kalingain. Nananalangin ako, Panginoon, para sa mga kapatid na ito na nandito sa loob ng sanktuaryo. Ganon din sa mga kapatid na nasa online. At sa mga nasa kanilang mga tahanan. Samahan sila. Gabayan sila. Pagpalain sila. Muli, tinatalaga namin ang lahat sa iyo. Ipinagkakatiwala namin lahat sa iyo. Ipinapamahala namin ang lahat-lahat namin sa inyo. Nagtitiwala kami sa inyo. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Tunggal masulisugat, wano masutak, tunggalan nalalingin, ket kasangkabuyak, ket Jesus agsadagan, ket isuwak wenak, ket no ti tumatayam, manbantayan na ilang, at na kanyak namnaman, asyak met bantayan na. Kabut na kalaragsak, agkanap ina, tawan di panagwat ko, asyak met bantayan na. Yes, my dear friends, my brothers and sisters in Christ,
Why should we feel discouraged? Why should we feel low? Sabi ng kanta, I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. Kung binabantayan niya yung mga ibon sa labas, at kung paano pinapakain niya mga to, ganon din, tayo'y binabantayan ng ating Panginoon. Tayo'y kanyang pagpapalain, iingatan. Kung kaya't humayo tayo, humayo kayong may pagtitiwala at pananampalataya na ang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ang siyang kasama natin. Humayo tayo at tanggapin natin ang katuparan ng kanyang mga pangako. Tanggapin natin ang kasagutan sa ating mga kahilingan at panalangin. Humayo tayo, magpasalamat sa dakilang Diyos. Amen. Amen. Ibig